Sugatan ng isang pedestrian matapos na mabangga ng motorsiklo sa tapat ng isang pribadong paaralan sa Barangay Cabangan, Legazpi City bandang 6:00 ng umaga kahapon, June 24. Kinilala ang biktima na si alias June, 17 anyos at residente ng Barangay Ilawod, Legazpi City. Kinilala naman ang suspect na si alias Alex, 20 anyos at residente ng Barangay Taysan, parehong lungsod. Batay sa investigasyon ng Legazpi City Police Station, papatawid na sana ang biktima ng mabangga ng rider na nasa impluensya umano ng alak. Sa ngayon, ang alam ko po ay naka-undergo na po siya ng CT scan and mag-aantay pa rin kami both parties, lalo na doon sa aggrieved parties, kung ano po ang kanilang magiging desisyon laban po dito sa nakainom na driver natin. Kapwa nakakonfine pa din sila sa ospital dahil sa mga seryosong tinamong sugat. Lagi natin sinasabi, paalala sa atin mga motorista, number one, huwag tayong mag-drive na nakainom. Unang-una yun. Pangalawa, yung dapat yung nagdadrive ay nasa kondisyon. Yung dapat. And of course, yung ating sinasakyan kung baka magkaroon ng mechanical error, yun ang malaking problema. So yun lang ang dapat na tatandaan natin. Posible namang maharap ang rider sa kasong reckless imprudence resulting to physical injury kung sakaling magsampa ng kaso ang biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.